Hello, good morning to all farmers, no? All over the Philippines, not only in the Philippines. To all farmers all over the world. So, magandang magandang umaga po sa ating lahat mga kamising. So, bago po tayo, no, magpatuloy sa ating isang panibagong video na ating ginagawa. Ah, Huwag naman natin kalimutan ang pagpapasalamat po ng ating pong may kapal dahil alam po natin kung wala po ang ating Panginoon, uh, wala po tayong magagawa. So, okay, so ngayong umaga mga kapo ako kapama, share ko lang po sa inyo ang uh, napipitas sa dalawa kong binata. So siguro hindi po ito bababa sa... 300 kilos mga kapwa ko kaparmers sa ilang uh, 500 kapin kapuno na ampalaya. Okay, so sa nagtatanong sa akin mga kapwa ko kung ano po uh, ilan po kapuno ang matatanim sa akin sa isang itaria Sa akin practice mga kapwa ko ay nasa 2008 kapuno hanggang 3,001. Okay, so depende no sa area kasi may area ako na hindi ko po yung isang hektar hindi ko po mataniman lahat kasi dahil sa naglalakihang mga puno ng kahoy sa tabi at saka may tanim sa gitna na mga kahoy so nasa 2,008 lang so kung offensite naman mga kapwa ko sa ah, abot ng 3,000 no? So, yun lang po ang isasagot ko sa isang tanong kung ilang puno ang kasya sa 1 hectare. So, ito lang po mga kapwa ko, ka-farmers. Okay, so, ito naman po, uh, may tanong naman po na sa ating kaibigan na gaano kalaki ang magagasto sa isang hektarya. Okay, so share ko lang sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. So, noong hindi pa nagka-pandemya, uh, sa aking practice lang po mga kapwa ko ka-farmers dahil mayroon na akong ano, pusti, mayroon na akong tie wire. So, ang aking mibilhin ang mga fertilizer, commercial fertilizer, then mga fungicide, insecticide, at saka polyar, at saka labor. So, noong hindi pa nagka-pandemya, nasa 160 lang po, no? Bawat hektarya sa tanim na palaya. So pagkatapos mga Kapwa ko ka farmers na nagka-pandemya aabot ng 220 per hectares. Ang 220 per hectare ko mga Kapwa ko ka farmer mayroon na ako ano ah uh, pang-pusteh pang mayroon na akong tie wire. So yun nan po ah uh, labor lang po at saka pagkain ng mga tauhan ko, sabay na din at saka liso seeds yung seeds no mga buto ah uh, kasali na din at saka yung fertilizer. Uh, fungicide, insecticide at saka foliar. Kasi aabot uh, ng 250 sa bawat hektarya. So nung hindi pa nagka-pandemya, uh, nasa 160 lang pagkatapos na aabot na sa 220 sa ngayon. Okay, kung wala ka naman kayo na mga ano pang poste, siguro aabot uh, pa ng 250,000 per hektar hindi nakasali ang mulching kasi uh, sinubukan ko mga kapwa ko ka-farmers na masiguro mas maganda sa aking experience uh, mag-mulching tayo kung tag-ulan para uh, yung tubig sa puno ng ating ampalaya ay mare So makakatulong. so Kung mainit naman mga kapwa ko ka-farmers, uh, mahirapan po tayo no, sa pagbisibis kasi ano, tinakpan ng mulching at saka yung nasa ilalim sobrang tuyo. So, hirap po. So, ang ginagawa ko po mga kapwa ko kapamers, ikukwento ko lang po sa inyo, sa akin. Ah, uh, marami na po ang akong bisis na nagtatanim ng ampalaya haro sa uh, isang taon. No? Tatlong bisis po ako magtatanim. Palipat-lipat kasi wala po akong lupa na pinagtaniman ng mga ampalaya. So, ako po ay nangungupahan lamang. So, uh, share ko lang po sa inyo. Uh, nasubukan ko na magtanim ng mga gulay na aabot uh, sa 28 hectares no na aking inupahan yung ampalaya aabot uh, na mga 10 hectares no oh, so hindi po ako nag plastic mulching so yung mga 28 hectares ko mayroon ng tanim na atalong uh, na sa uh, 6 hectares ampalaya na sa 8, 8, 8, 8 hectares uh, yung iba naman mga kapwa ko kapamers kamatis watermelon uh, okra So halos na, masabay ko pong itatanim ang walong variety. So so noong mga hindi pa nagka-pandemya, ganyan din kalawak ang aking taniman. So ngayon mga kapwa ko, ka-farmers, ah uh, konti na lang kasi hindi pa normal ang ano, bilihan sa market ng mga gulay siguro ngayon. Ah uh, unti-unti na po ah uh, bumabalik sa dati. So ngayon ah uh, inasikaso ko na po ang aking mga taniman. So meron na akong area na sa ngayon Uh, hindi po ito baba sa head hectares no pini uh, piniprepare ko po kasi pag may ulan tataniman ko na po ulit okay so meron naman po akong planong pagtataniman no na 19 hectares mga kapwa ko kaparmers siguro by month of April uh, sinimulan ko na po ang pagtatanim so yung 19 hectares po mga kapwa ko kaparmers na plano po natin pagtaniman ng talong ang palaya Ah, uh, siguro mga month of May siguro ang pinaka final. Okay, so sa mga baguhan at saka may tanong, paki-inbox lang po. Kasi pag may time po ako mga kapwa ko ka-farmer sasagutin ko po ang inyong mga tanong. So, 'yun lang po no. Ang ah, uh, ko po sa inyo. Kung ilan po ang magagasto natin sa isang ektarya at ilang puno po. So nung wala hindi pa nagka-pandemya, so sinabi ko na na nasa 160 ah uh, ma mapipitas na po ako. Okay, so yung 160 ko mga kapwa ko ka uh, hanggang nasa 3 times harvest lang ang gasto ko. So 4 times harvest dagdag na po ulit sa ating gasto. So kaya pa rin aabot noon sa 220 nung hindi pa nagka-pandemya. So ngayon nagka-pandemya na, mga kapwa ko ka-farmers ay nasa 300 uh, 220, yung magagasto mo nasa 3 times service pa lang so pag 4 times service 5 times service dadagdag ka naman ulit sa mga gasto mo uh, kasi bumibili ka pa din ng pataba at saka insecticide, fungicide, saka polyar kasi yon po ang pangunahing pangangilangan po sa ating tanim so dagdag hanggang siguro abot na mga 300,000 dahil sa sobrang taas na mga fertilizer dahil sa sobrang taas na mga insecticide, fungicide at saka sa lahat ng mga pangunahing pangailangan po sa ating mga tanim. No? Kaya aabot po ito na mga 350 siguro. So may ano naman po ako no tito na nagtatanim sa Lipa Batangas. Sabi niya sa akin ang isang ektarya na ampalaya na sa 550 po ang kanyang magagasto. Kabuhuan na po, uh, plastic mulching, tauhan, tie wire, at saka yung lahat na pangangailangan sa kanilang mga tanim okay so yung 550 po no sa isang hektarya ng ampalaya sa Lipa Batangas na kanyang uh, tinataniman ng ampalaya mga ka-farmers. lahat na gasto labor sa kanyang tauhan pagkain sa kanyang tauhan o anumang pangangailangan kasali na po no kasali na po lahat Okay, so yun lang po mga kapwa ko kapamers. Okay, so hanggang dito na lang sa mga mahilig sa ganyan tung video. Hingin naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman yung kalimutan no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click naman niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko araw-araw na makakatulong po sa atin. Okay, so pasensya na po sa inyong lahat mga kapwa ko kapamers. Hindi po ako masyadong marunong mag-edit. Hindi po ako ka- at wale, hindi naman ako marunong mag-edit. So, so, pasensya na po sa inyong lahat. Okay, so, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.